Magandang araw mga boss. Sa video na ito mag-upgrade ako ng impeller housing. Gusto ko kasing palakasin ng buga nitong water pump at para makatipid na rin sa gasolina mga boss. Ito yung original na impeller housing mga boss. Bali, isa lang yung siwang niya. Yung pangalawa nasa tapat ng guide. Maliit. Pinalaki ko. Lumakas naman ng konti kaya lang mahina pa rin siya. Ayan, at tinalis ko na yung o-ring mga boss para ilipat doon sa bago. Ito na yung bago mga boss. Kitang-kita naman natin dito, dalawa yung siwang niya. Yung luma ay isa. Ayan. Yung tinuturo ko dyan mga boss. Kaya malaki ang diferensya nila. Itong ipapalit ko mga boss, hindi ito plug and play. Kasi meron akong pinamasin shop dyan. Kung nakikita nyo yung makintab na dyan sa lalagyan ng o-ring, yun yung pinamasin shop ko para siya mag-fit mga boss. Sa pagsalpak nitong housing mga boss, yung tinuro ko dyan, yun yung guide niya. Doon natin itatapat. Isasalpak ko na sana pero nakita ko may corrosion kasi yung pagitan nitong casing. Kaya kinuskusan ko muna mga boss. Kaya lang hindi ko na iset yung video. Ayan, at nilalagyan ko na siya ng grasa para maiwasan na yung pag-corrosion nitong alloy mga boss. Ayan, at okay na mga boss. Sa pagsalpak nitong casing, kailangang maipasok muna sa pinaka-guide. Makikita natin ito pagka lapat na yung dalawang surface mga boss. Sunod dito ay ilalagay ko na yung 4 na tornilyo mga boss. Kinamay ko lang muna para mabilis mailagay mga boss. At gamit dito ang labing combination wrench na 16mm mga boss. Dito ay hinigpitan ko na. Yung kinakapa ko dyan mga boss ay suction port ng impeller housing. Pinapakiramdaman ko kung may kalugpas siya. Okay naman na, wala nang kalug mga boss. Ayan, at chinek ko ulit kung tama na yung higpit mga boss. Sa pagsalpak nitong kabitan ng flexible house mga boss, kailangan unahin mo nang ilagay yung gasket para maisentro natin yung gasket sa butas para walang singaw mga boss. Nagpalit din pala ako ng check valve kasi napunit na yung mismong check valve mga boss. Mahalagang tip mga boss, bago natin paandarin ang makina, kailangan muna nating lagyan ng tubig yung mismong water pump para maiwasan nating masira yung mechanical seal ng water pump mga boss. Sa pag-change oil mga boss, kailangan din nating painitin yung makina. Kaya eto, at pinaandar ko muna para uminit yung langis. Para pag-drain natin, kasama yung ribaba at dumi ng langis. Dito ay sinusubukan ko kung malakas ang vacuum nitong suction mga boss. At so far okay naman. Dito ay sinubukan ko rin kung gaano kalakas yung pressure mga boss. Okay naman. Mas malakas siya ngayon kaysa dati.
moments later. Sa pag-change oil mga boss, ang gamit ko dito ay Delo Gold. Ito ay hindi sponsored mga boss. At baka nagtataka rin kayo mga boss kasi pang diesel itong Delo Gold. Pero kung babasahin mo dun sa likod, pwede siya sa di gasolina. Kaya ito ang ginagamit ko kasi mataas ang detergent nito mga boss. Kaya maiiwasan ang pag-build up ng carbon deposits sa combustion chamber. Ayan, at simot na mga boss. Ibabalik ko na yung drain plug. Kinamay ko muna para mabilis maipasok mga boss. Gamit itong 10mm na llabe, hinigpitan ko na mga boss. Ayan, at gamit itong ginawa kong patuluan ng langis mga boss. Dito ko ibubuhos yung langis mga boss para maiwasang matapon. Ang oil level nitong makina mga boss ay kagaya ng naka-indicate dyan sa baba ng kill switch. Dapat naka-level yung makina. Pag may tumulo na dyan sa oil filler, ay yun na ang mismong level mga boss. Ayan, at okay na mga boss. Nasa tamang level na. Yung used oil mga boss ay iniipon ko kasi may pwede pang paggamitan. Kagaya ng used oil kalan. Makakatipid pa tayo mga boss. Thank you.